Dito nuts. Tapos yung... Sila dito. Nakakakila dito. Tapos mag-nut bites, ready na yung ano mo? Oo, yes sir.
By the way, dito kami. No? At syempre sa oras ko rin Or try other things. Opo. Mga 30 BSK na. 30 yan lang. 50, wait lang. Yung dressings niya po is homemade. Gawa po dito sa Gusto Gusto. Bagong dressing.
So, Uy, masarap ng baboy, Petes. Parang wala akong inuwi ang ano. malambot. Kuya, malambot. Ito nga ako, dito itong sa ito ha. Malaki talaga nung ano dito, kuya. Mali yata yun. Malalaki. Hindi ko nang isubo, ang laki.